At sa oras na ito ay patuloy pa rin ang conflict do sa border ng Thailand, Cambodia. But so far, ang ibabalita po namin sa inyo ay ang pag-withdraw po ng Cambodia dito po sa pag-attend ng SEA Games dito po sa Bangkok. Yes po, sir. So, sir, itong pag-withdraw ng Cambodia sa SEA Games, so ano pong nakikita nyong epekto nito sa aktibidad na ito, sir? Sa nakikita po natin dito, no, epekto dito sa kanilang organization, since lahat po ay preparado na, nakasit na lang po lahat, at dahil nga po sa nagaganap na sagupaan sa pagitan ng Cambodia at ng Thailand, ay nagawa pa nila, no, umattend ng opening ceremony at just this morning, this December 10, ay nagpasya po ang government ng Cambodia na i-withdraw po lahat ng mga delegates, lahat po ng mga athletes na pauwiin po sa kanilang bansa. So far, napakaganda po ng relationship ng ASEAN dito, at ito po ay sa pangyayari na ito ay masasabi po natin na medyo nakakalungkot din dahil last 2023 sila po ang nag-host, no, ang Cambodia. Ito nga po ang challenge ng ating bansang Pilipinas na nagbuo po sila ng more than 1,500 na delegates, contingent, para po isurpass nila yung nangyari na ranking nila, no, last time na ang Pilipinas ay pang-5 at ang Cambodia po ay pang-4. So ito nga po ay nakakalungkot na balita para po sa mga athletes po dito. Okay. Wala po ba yung mga naapektuhan na mga laro, sir? Siyempre, may representative ang Cambodia in every event, sir. So, paano na ngayon? Wala po tayong nasagap na sa balita na iyan, pero ang pagkakalam lang po natin ay nagkaroon lang po ng adjustment po diyan. So far, yung event naman ay tuloy-tuloy at ngayong araw ay nagsimula na po sila. Okay. Sir, dahil sa ito'y umiinit yung pagitan ng Thailand at Cambodia, dahil nga dito sa matagal ng problema or away nila, sir, may nakikita po ba tayo na parang may mga ninenervyos dahil dito, sir? Opo, Bombo Janice, no? Talagang hindi lang po talaga nervyos, trauma po ang inabot ng mga residente po dito sa Thailand, no? Sa pangyayari na talaga naman hanggang ngayon ay tuloy-tuloy pa po ang labanan nila at tuloy-tuloy po ang paglagas sa pagitan ng dalawang bansa. Ngayon po ay namatayan naman po sila ng sundalo ng mga 6 po at mga casualties na nadadamay doon sa kanilang racket na pinakawalan po. So yung mga Thai dito po ng mga locals ay talaga namang grabe po ang kanilang trauma sa pangyayari na ito na hindi po talaga nila inaasahan na magiging ganito po ka-worst ang gera dito kumpara noong July. Sir, yung kasi may mga chances sa mga ibang even nga dito sa Pilipinas minsan sa mga kahit sa barangay lang or LGU na may mga alitan ganoon, meron mga away even between sa mga civilians, yung mga kantsaw ganun, sir. So John, sir, sa SEA Games before the Cambodian withdraw sa SEA Games, sir. May mga ganun din po ba na may mga nagiging mainit din na parang usapan or yung mga litan na between sa mga athletes or sa mga tao doon since ganito yung nangyayari, sir?
Opo, Bombo Janice, no? Siguro po ganito rin po ang magiging sitwasyon kung hindi po i-withdraw ng Cambodia government. Dahil na rin po yan sa panawagan ng kanilang magulang na para mapalagaan ang kapakanan ng kanilang mga anak na representative po ng bansa. Dahil nga po sa tensyon sa pangyayari ng labanan between Thailand po na siya na ring host dito, no, sa ginaganap na SEA Games dito sa Thailand. Okay. So parang ano na rin po, sir, parang para hindi na maging issue pa para sa mga atleta, sa mga parents, parang okay na din na nag-withdraw ang Cambodia sa tingin nyo, sir, para maiwasan yung mga bullying, ganon. Opo, tama po yan, Bombo Janice, no? Ikaw ba naman? Halimbawa, atleta ka diyan, Cambodian ka, tapos nandyan yung mga Thai manonood sa iyo. Aba, baka mayroon diyan na babatuhin ka o tatargetin ka dahil ang kanilang kamag-anak ay namatay dahil sa gera, kasalanan nila, whatever. So, talagang pinangalagaan lang ng Cambodia ang kapakanan ng mga atleta na ito at talagang for the reason po na sila ay hindi po mapahamak. Kaya pinauwi na lang po sila lahat. Okay, sir. So aside sa pag-withdraw ng Cambodia, sir, kumusta na din po yung sitwasyon dyan sa nagaganap na SEA Games, yung sa traffic, sa lahat po, sa lugar dyan sa Thailand, sir? So far po, dito ay very organized naman sila at iyan po ay well-planned sa pangunguna po ng kanilang governor ng Sports Authority of Thailand in collaboration po ng BMA. At iyan po ay na-organize po nila. Mayroon po silang sariling daan para sa mga athletes, representatives, yung mga delegates. Iyan po sila ay may convoy at may sarili pong logistic na gumagabay sa kanila. So, sa madaling salita, talagang planado at talagang pinaghanda nito ng Thailand alang-alang sa reputasyon nila at saka sa magandang pag-host nila dito sa event na ito. Hindi naman na-divide, sir, yung focus ng mga komite dyan na bumubuo nitong SEA Games or lahat ng mga abala sa SEA Games sa nangyaring ito at nangyayaring ito, sir? Sa napanood po natin, no, sa mga event ngayon, parang normal naman po at wala naman pong makikita na kaibahan sa kanilang ginaganap na sports event ngayon. Okay, sir. Okay, sir, paano naman yung mga ibang nandyan from different countries, sir? Wala naman kayong mga balita na may mga na-hospital dahil sa laro, sir? So far, wala po tayong naririnig pa po, no, na mga casualty or mga na-injury dito sa mga laro. Sa katunayan nga po, ang ating pong na-intercept dito sa laro nila itong first day ng event po na ito ay nagkaroon po tayo ng gold medal, no? Unang gold natin sa taekwondo. At mayroon po tayong bronze na nakuha doon sa bike, no? Downhill. So, yun ang isa sa magandang balita na tayo ay ngayon ay nasa 3 pwesto sa unang araw ng palarong ito. Maganda naman, sir. At kahit ganito yung nangyayari, ay nagiging maganda pa rin yung resulta nitong SEA Games, sir. Anyway, sir, maraming salamat. Maliban, sir, kung may mga gusto kang idagdag at yung gusto mong batihin yung mga kababayan natin dito sa Pilipinas, Sir Toto. Binabati po natin diyan po ang ating mga kababayan, no, sa Pilipinas na ngayon ay talaga namang ini-enjoy nila ang simoy ng Pasko. Ilang araw na lang Pasko na, no? At atin din pinapabot sa kanila na kaming mga Pilipino po dito na malapit sa border ng
gera ay maayos naman, no? Na nasa mabuting kalagayan naman dahil sila po ay nailikas na dito. At sana po ay pagdasal po ninyo ang ating mga kababayan dito at maging ang ating bansa, ang healing ng ating bansa. Lastly para sir, yung mga malapit sa border, since na-mention mo sir, wala ba yung mga nawalan ng trabaho just for them to be safe, ganun sir? Wala po no kasi ang mga OFW po natin dito, mostly sila naman ay teachers. Nakapix po yung kanilang kontrata, ano po yan siya, kumbaga monthly ang kanilang salary, monthly basis po ang kanilang pagtanggap ng salary. Sa ganyang sitwasyon po, automatic po yan na kahit sila ay hindi mag-report sa eskwelahan, ay tuloy-tuloy po ang sahod nila. Okay, again, maraming salamat po Sir Toto Cadapan at mag-ingat po kayo dyan. Okay, salamat din po. Once again, ito po ang inyong Bombo Radio International Correspondent, Toto Bering Cadapan Jr., nag-uulat para sa pinakamalakas na radyo sa Pilipinas. Basta Radio, Bombo.